Mr. President, noong Sabado ng umaga, napanood ko po yung CCTV video na ipinasa po sa akin through the Senate chat, group chat. At ako po'y nagimbal. Short of saying, halos hindi po ako makahinga at hindi makapaniwala na hindi po aking mga balahibo dahil dahil pa rin nasa pelikula yung ginawa pong assault ng 5 katao na may bitbit ng mga high-powered arms, walang kaabog-abog, nagpaputok, pinaputukan lahat. Walang kaabog-abog, pinaputukan ang ilang mga bodyguards, maging ang ilang mga sibilyan. Ang tanong, bakit ang lakas ng loob ng mga ito para gawin ang karumalduman ng krimen na yun? Ang tanong, ulit, kung yun po ay nagawa sa isang tao, sa isang opisyal ng gobyerno, pinakamataas pa man din na ranggo sa isang probinsya, governor so to speak, na gwardyado, ano pa kaya sa mga ordinaryo nating mamamayan? Although ako po'y nagpapasalamat sa ating mga otoridad, PNP and military, dahil nahuli na po ang ilan sa mga suspects. At meron pa nga doon isa na namatay. However, meron pa rin pong pakukulang ating mga otoridad. Maybe sa intelligence. Ang pagkakalam ko po, matagal na nakatanggap ng threat si Governor Ruel Digamo. Now, kung siya po'y nakatanggap ng threat, sana man lang ang ating mga otoridad, lalo ng mga kapulisan, gumawa ng paraan na para siya ay mabigyan ng maayos proteksyon. Kitang-kita po doon sa video na walang police presence, wala pong police visibility, wala pong police mobile car. Nakapasok po yung mga salarin, kumatok sa gate, isang maliit, maybe a bodyguard, ang umarap doon sa mga suspect at agad pinutukan. Mr. President, paulit-ulit na lang nangyari ito. In the past few days, sunod-sunod po ang pagka-assassinate sa mga taong gobyerno, sa mga may posisyon sa gobyerno. Well, alam po ng mga kinukulan kung sino mga suspect. Itong nangyari ngayon kay Governor Digamo, alam na alam ng lahat. Pati siguro po yung pusang kalye, alam kung sinong suspect. Pero, bakit wala pa rin ginagawa ng otoridad? Proseso, sabi nila. Of course, we have to go to the process. Pero sana man lang, someone has to speak and to tell the truth. Sana, isa doon sa mga nahuling suspect, lumantad at sabihin agad kung sino ang kanyang amo, kung sino ang mastermind. Nakakalungkot nga lang, Mr. President, nangyayari ito at mangyayari pa muli as long as namamayagpag ang pera ng droga at ang pera ng sugal, sapagkat sa mga perang yon nabibili ang marami sa ating mga otoridad. Nakakalungkot man lang sabihin ito, Mr. President, pero that is the truth. Kaya isa po ako sa lahat na para hanapan ng solusyon, matigil ang karasang ganito. Maraming salamat, Mr. President. Nakakagalit, kahindik-hindik at nakakapanghinayang. Ito po ang ating naramdaman. Makita natin ang video kung saan ating kaibigan ay walang pakulangang pinaulanan ng bala sa mismong kanyang tahanan. Mr. President, there are no words that can adequately and appropriately describe the waves of emotions that we feel upon hearing the news on the attack against a good friend, Governor Ruel Digamo of Negros Oriental. Our sincerest condolences to his family, kay Mayor Janice, sa kanyang mga anak, sa mga kababayan natin sa Negros Oriental. Ginoong Pangulo, kasangga natin si Governor Digamo sa ating mga advokasya mula pa noong tayo ay nasa TESDA. Buo po ang kanyang suporta lagi. Nagkakaroon tayo ng mga career orientation, advocacy, at mass graduation. Noong pong ginawa natin yung 2,546 textbook students ng Negros Oriental taong 2015. Kasama rin po natin siya itong nakaraang eleksyon sa pag-ikot at pag-implementa ng ating mga proyekto. Mr. President, in broad daylight and in his own home, while attending to his constituents, sabi niyo nga po, Ginoong Pangulo, giving aid to his constituents, these criminals open fire at Governor Digamo. 8 more persons would also be killed. Dinamay pa po, Ginoong Pangulo, ang mga inosenteng sibilyan. Ginoong Pangulo, maging si Satanas, nagimbal
sa kawalang-yaan ng mga ito. Wala po silang takot sa gobyerno. Walang katiting na takot sa ating mga otoridad. Mga walang konsensya at walang kaluluwa. Shameless, barbaric, Mr. President. While we laud the efforts of our PNP sa paghuli at pagtugis sa mga perpetrators, we ask them, Mr. President, to be more proactive in protecting our public officials, in protecting our people. Hindi po may kakaila na planadong-planado ang aktong pagpaslang kay Governor Digamo. Ginoong Pangulo, these criminals have become too brazen. Mr. President, in a span of 15 days, from February 17 to March 4, 2023, 3 local executives were likewise injured or in ambushes. Lanao del Sur, Governor Mamintal Adjong, February 17, 2023. Apari, Kayan, Vice Mayor Romel Alameda, February 19, 2023. And Datu Montawal, Maguindanao Mayor Otto Montawal, February 22, 2023, with civilians injured and killed, Mr. President. Other former local executives were also attacked last year, including Vice Mayor Danilo Amat of Dolores, Quezon, former Mayor Rose Furigay of Lamitan City, Basilan, former Vice Mayor Romeo Sulit of Lobo, Batangas, former Vice Mayor and Provincial Board Member Narciso Amansek of Dipaculao, Aurora, and former Mayor Miguel Abigail Jr. of Calbiga, Samar. Ginoong Pangulo, kung titingnan po natin ang datos, Mr. President, 105,568 incidents recorded from July 20, 2022 to January 2023. 6 months lang po ito. Mr. President, wala po ni katiting napuwang sa isang sibilisadong lipunan ang karahasan. Wala rin pong dahilan ang makapagbibigay katwiran sa pagpat. Ang nangyari po kay Governor Digamo ay sampal sa ating pamahalaan. Sampal din ito sa taong bayan na araw-araw naghahangad ng malaya at ligtas na pamumuhay. Sa inalabas po na survey ng Social Weather Stations noong February 7, 2023, 50% ng mga lumahok sa survey nagsabing takot silang maglakad ng gabi sa kalsada dahil hindi ito ligtas. Takot ang ating mga kababayan, 60% takot na baka pasukin ang kanilang sariling tahanan. Sino nga bang hindi magigimbal, Mr. President, na makita ang video, tahanan mismo ng ating gobernador ng Negros Oriental? Papasukin lamang ng ganun-ganun. How much more ang ordinaryong mamamayan? Mr. President, hustisya ang ating panawagan. Kaisa ng mga biktima ng karahasan at karumal-dumal na krimen. We urge our law enforcement agencies in the strongest sense to do everything in their power to ensure that these criminals will know the full extent of the law. We are calling on them for the conduct of prompt, impartial, and efficient investigation and prosecution of cases. Dismantling private armies, Mr. President. Again, to the families and constituents of Governor Digamo and others whose families are victims of these senseless killings, we are one with you in demanding justice. We likewise offer our full support to our law enforcement agencies to take the necessary actions to ensure that our rule of law will be upheld. Mr. President, our Senate will go to the ends of the earth and back to end this culture of impunity. I will say it again. This Senate will go to the ends of the earth and back to end this culture of impunity. We will not allow heinous and abominable crimes to become our state of affairs. Our country will be ruled by laws and basic human decency shall prevail. Maraming salamat po at hinihingi natin ang suporta ng bawat isa nating kasama dito sa bulwagang ito. Mr. President, at this juncture to co-sponsor the measure is the distinguished gentleman from Cavite, Senator Ramon Bong Revilla Jr. Mr. President, nakakapangilabot, nakakagigil, nakakagalit. Lantaran ng pang-aabuso ng mga masamang loob na tila wala nang sinasanto. Mr. President, the recent assassination of Negros Oriental Governor Roel Digamo is truly at the height of atrocity. Masahol pa sa hayop ang paglalapastangan sa ating batas. Sobra na ang pangangamba ng taong bayan sa mga sunod-sunod na tila pagdiyos-diyosan ng mga halang na kaluluwang mga kriminal
The brazeness of these attacks is as revolting as it is enraging. Pati mga walang kinalaman na nandoon nang dahil lamang sa ayuda ay walang habas na pinagbaba hanggang sa walang kalaban-laban. Mga babae, mga bata, matanda. Hindi na tao mga ito, Ginoong Pangulo. Sila ay mga demonyo na pera-pera lang. Mga kampo ni Satanas na hindi na dapat pamarisan at wala ng puwang sa ating lipunan. This is obviously a systematic for-hire attack. Kaya nga ang mas malalim na katanungan, sino ba ang nasa likod ng krimen na ito? Men are but small fishes. Ang kailangan nating tugisin ay ang mga masters. So to speak, we already have the bullets that kill. But these bullets will not discharge by themselves without those who aim them at the target and cause them to be fired. Sila ang mga duwag na nagtatago sa likod ng armas at pera. Silang nakaupo ng matiwasay habang dumadanak ang dugo sa walang saysay nilang demonstrasyon na huwad na kapangyarihan. We call on our law enforcement authorities to exact accountability. Tugisin, panagutin at turuan ng leksyon na kailanman hindi nila malilimutan. Hasain ang pangil ng batas upang sagpangin ang mga kampon ng kasamaan na yan. Mr. President, this is as much as a protest against the monstrosity of these despicable criminals as it is a call to action. While the efforts of the PNP and the authorities are making headway in showing we are in charge, there is still much to be done. Kailangan tuloy-tuloy niyong ipakita na you are still in control of the situation. These perpetrators feed on the chaos that they will feel much bigger if you do not take control. But in doing so, be thorough and be sure. Siguraduhin natin ang mga tunay na may kagagawan na mga kaguluhang ito ang siyang mapanagot at maparusahan. Tiyakin natin na hindi sila makakatakas at makakaiwas sa pananagutan. Mr. President, these attacks are an affront to our democracy. In a span of just 5 months, 5 buwan, Mr. President, umaabot na sa 9 na madugo na brutal na pag-atake laban sa mga halal na local government officials kung saan mahigit na 20 buhay ang nasayang dahil lang sa pairang berdugong ito. Kaya dapat lamang naputulin na natin ang kanilang sungay sa mga nasa likod ng kabuktutang ito. Hindi araw-araw piyesta kayong mga demonyo. The great day of reckoning is coming. Para sa mga pamilya naman na naulila, mga naiwan, panghawakan ninyo na pangako namin, nakasanggan nyo kami sa paniningil. While we join you in your anguish, we likewise rally behind you in your quest for justice. Dito sa Senado, makakaasa kayong mananatili kaming mulat at magmamatsyag at dudurugin natin ang mga yan ng pinong-pino. Lest the wicked forgets, you can run, you can hide, but when the Lady Justice catches up, the sword shall swing, and when it does, it will bow to no one. Thank you, Mr. President.